adlaw mga katablers na ako diri sa Hard Oak mga katablers. Ikan mo ko sa trabaho ng tanaan lang mga katablers kay hilig ko aning music mga katablers ba. Basta music ato gina mga katablers. Affordable ra kay mga katablers kaso lang sa silingan diri sa balay nato masuko mangud. May mga plywood lang diri mga katablers, mga plywood lang ba. Ano yung mga katablers to? Mga gadget nila. Ganahan di ko ano yung mga katablers. Mga gadget sa gitara, mga effects, mga amplifier.